Good morning mga tol. Mga tol, meron tayong good news ngayon mga tol. Dumating na yung AC project natin mga tol. At yung elbow mga tol. Mga tol, excited na akong i-install natin sa motor ko mga tol. Naka-easy ako dati mga tol, pero tinanggal ko mga tol dahil yung elbow modified lang mga tol, hindi talaga pang gama mga tol. Mga tol, paklasin ko muna ng mga fairings mga tol at mag road test tayo at sound check tayo mga tol. Kabit ko muna mga tol. Peace tol. Nakabit ko na yung AC project mga tol. Wala tong silencer mga tol, tinanggal ko muna mga tol. Try natin mga tol, sound check. Mga tol, lagyan ko muna ng silencer. Cut ko muna mga tol. Peace. Mga tol, ito yung silencer. Yan. Yan. Kabit ko mga tol. Wait lang mga tol. Mga tol, meron na tong silencer. And start. Mga tol, mamaya mga tol, road test tayo. Mga tol, balik ko muna yung fairings mga tol. Peace. Mga tol, road test tayo ngayon mga tol. Mga tol, hindi ako naka-road test kahapon mga tol. Dahil busy mga tol. Ngayon lang ako maka-road test mga tol. Mga tol, nagpalit pala ako ng clutch lining at clutch spring mga tol kaninang umaga. Meron tong silencer mga tol. Diba mga tol, ingay pa din, maingay pa din. Maingay, wala. Meron itong silencer mga tol, pero ingay pa din mga tol. Naka silencer na ito mga tol, maingay pa din. Hindi maganda mga tol kung yung ride tapos merong checkpoint. Kung bawal sa inyong lugar mga tol, huwag na kayo mag-isip project mga tol. Iwas sakit ulo mga tol. Malaking multa mga tol. Bili muna ako ng tanduay.
natanggal yung kadina mga tol. Tang ina, what the heck. Wow. Maluwag yung kadina mga tol, di ko pa na-adjust. Natanggal naman yung kadina. Chigang. What the heck? Ina. Wag na mga tol, baka madisgrasya tayo. Epic fail ang road test.